Ilang taon na po kayo? 52. Sa edad po ng 52, nagsiselos pa rin ba kayo? Ano po ba ang kadalasan, ma'am, na pinagseselosan ninyo? Kapag gano'n Kaya ba? hindi mo tubag sa cellphone. Hindi mo tubag sa cellphone. Bakit nagda-drive? Anong pangalan ng mister mo, ma'am? Pangalan ni mister, anong tawagan nyo? Pangalan ni mister niya, for example. Pangalan ni mister, ma'am? Junjun. Junjun, ha? Sinasabi ko sa'yo, sagutin mo ang tawag ni ma'am. Asa si Junjun? Asa si Junjun? Raise your hand, Jun. Raise your hand. Nganong di man Jun ka mag-answer og tawag? Istorya tabi? Busy ang cellphone. Busy ang cellphone saan? Sa mga kuan, akong gamit ko, labi na sa mga sa barangay. Si Sir ay kapitan? Yes. Ay! Ma'am, first lady ka pala. Hindi mo sinasabi. Ganyan talaga pag ang asawa mo, serbisyo publiko.